Grabe naman. Ito po yung mga nag-claim na sila ay sexy and pretty. Alright. Magsasabi lang kami, isa lang yung question, tapos pabilisan lang. Alam ko, very familiar yung lahat ng game na to. For example, places or country that start sa letter A. Matibay lang po yun. Yan. So, okay, start na natin Okay, magbigay ng country starting letter B, as in Bravo. Bahrain. Brazil. Or magsabi ng verb na nag-start sa letter What is verb? Verb is an action word. Action word lang yung action word lang. Alam ko na muna, sige! Sige, adjective word. Sige, name na lang na nag-start sa letter, girl name na nag-start sa letter D. D? Nice! Denise. Danny. Daniel. Daniel, nasabi na niya. Ano bang ano nito? Si Shermine, nasabi na niya. Sorry! Ano daw, hayop na apat ang paa. Hayop na apat ang paa. Ready, start, stop! Puso. Ito na. Country na nag-start sa letter E. As in... Egypt. Tagal na. Dito na. Madali lang to. Madali lang. Paupusan. Bigyan mo muna kami ng President of the Philippines. 5, 4, 3, 2, Rodrigo Duterte. Okay, ito na lang para mahirap nga. Adjective na lang. Adjective. What is an adjective? Sige.